Hello everyone, Jason Canyera muli. Gusto ko kayong bigyan ng tour sa loob ng Students Portal. Kapag nag-enroll ka, magkakaroon ka ng sarili mong login para ma-access mo ang mga courses sa kahit anong oras o kahit anong araw. Ito ang Students Portal. Sa gitna, nandito ang short introduction tungkol sa akin na pwede niyong basahin. Makikita mo na lahat ng lessons from lessons 1 hanggang lesson 5 sa gawing kaliwa. Ngayon, ito ang pagkakaiba sa ibang online courses. At iba may 3 levels ang courses ko. So kung ano mang level ang napili mo, yun lang ang magiging access mo. Papakita ko lang ang preview ng bawat lessons na mabilisan hanggang sa chatbot bonus. Dahil admin ang access ko, lahat ng courses ay available sa akin. Accessible din ito sa mobile phone. Kaso maliit nga lang ang screen, kaya recommended PC o laptop. Yung mga may lock, hindi mo ito pwede ma-access unless mag-upgrade ka. Halimbawa na sa beginner level ka, hanggang doon ka na lang. Gusto mo mag-upgrade sa intermediate, pwede. Meron pong upgrade fee. Ganon din kapag nasa intermediate ka, upgrade ka sa advanced para may access ka din sa bonus na chatbot tutorial. Bawat lesson na makikita mo sa iyong portal, yan ay may quizzes and assessments. Ginawa ko ito para malaman mo din sa sarili mo kung talaga naintindihan mo at ready ka nang gumawa ng FB ads. By the way, English instructor ang magsasalita throughout the tutorial. Bago ko makalimutan, kung kayo ay may katanungan, pwede mo akong kontakin dito sa aking website. May nakahandang chatbot. May option din sa contact me form. Maraming salamat muli sa pagbigay ng konting oras sa pakikinig at panonood ng aking video. Feel free to share sa inyong mga kakilala ng katulad nyo na nangangailangan ng tulong sa pag-run ng FB ads.